Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you, Clarence. Tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamao Asero. Ituloy po natin ang ratsada ng mga balita. Isinod natin kagad si paring Boyet G, distress OFW. Emosyonal daw pong ikinuwento ang masaklap na sinapit sa Saudi Arabia. Paring Boyet, ano bang sinapit ng ating kababayang OFW sa Saudi Arabia? Go ahead. Errol, sa kabila ng masaklap na sinapit sa Saudi Arabia, nakauwi ng ligtas dito sa Pilipinas ang isang overseas Philippine worker na minaltrato ng kanyang employer. Si Rhea Lynn G. Sarmac, na isang domestic helper at tubong San Mateo, Isabela, ay natulungan makauwi ng Ako OFW Party List. Emosyonal nitong ikinuwento ang kanyang sinapit sa Arabong amo kung saan dinanas niyang bugbugin siya nito. Ayon pa kay Sarmac, natapos naman niya ang 2 taong kontrata sa kanyang amo, pero sa kabila nito ayaw siyang pauwiin hanggang sa umabot na siya ng 4 na taon sa kanyang employer, pero hindi naman siya pinasasahod. Dahil dito humingi siya ng tulong sa recruiter agency niya, ngunit hindi siya tinulungan at pinayuhan lang siya na tumakas na lamang sa amo. Ang distress OFW ay inasistahan ng OWA at nasa pangangalaga ngayon ay ICAT upang magsampa ng reklamo at habulin ang hindi nabayarang sweldo nito. Mula sa NAIA, nagulat Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Ito po yung sinasabi ko, kaya't ako personally, pinapanawagan natin sa Pangulong Duterte na magkaroon na po tayo ng patakaran ng pagbabawal, total ban sa deployment po ng mga domestic helpers, especially po dyan sa Middle East. Dahil lahat pong mga kwento ng pagkaapi, lahat ng mga kamalasan, lahat ng mga kwentong hindi maganda na sinasapit po ng mga kababayan nating OFW, ang involved po ay mga domestic helpers. Hinihintay po natin ang aksyon na ganyan kasi uuwi po sa atin dito parang sobra pa sa basang sisiw. Maghahabol tayo ngayon, tingnan nyo. Maghahabol pa tayo, magdidemanda pa tayo. Mabuti kung buhay pong nakakauwi. Buhay pa, buo pa ang katawan, walang latay. Madalas po talagang may mancha na ang pagkatao ng ating mga sinasawing palad na domestic helpers na minamaltrato po dyan sa Middle East lalo na. Yan po ang ating panawagan sa gobyernong ito na tigilan na po ang deployment ng mga domestic helpers. Instead, ang ipadala po natin sa abroad, saan mang lugar po sa buong mundo ay mga skilled and professional OFW. And I'm pretty sure wala po tayong magiging problema. At yun nga po ay ang working environment po siyempre sa loob ng mga tahanan ng mga amo ay iba naman sa working place na nasa kumpanya ka, nasa construction site ka, nasa loob ka ng opisina, o di kaya ay isa kang doktor o ano man pong profesyon na hindi po tulad ng ang tawag po sa atin ay mga alipin. Mga alipin dahil po sa pagiging domestic helper. Tuloy tayo. 56 na ang kabataang namatay sa tigdas sa National Capital Region ayon po sa DOH. Report hatid na sa atin ni Nolan Ariola. Yes, Nolan. 2 buwan pa lang ng 2019, 56 na bata na ang namamatay dahil sa tigdas sa San Lazaro Hospital. Batay sa pinakahuling tala ay umabot na sa mahigit 1,000
500 ang naitalang kaso mula noong January 1 ng kasalukuyang taon at mahigit 250 nito ang nagpapagamot ngayon dahil sa naturang sakit. Kabilang narito si Ginang Remelin Abis, 30 taong gulang at ang 2 buwang sanggol nito na nawaan ng tigdas. Kailan ka nagkatigdas? Hindi ko lang po nung after ko mga anak. First day namin dito nung 4 a.m. ganun mo maganda abutan ko. Sobrang parang nakakawala ng pag-asa. Pero lumalaban po kami. Para sa anak namin. Lalo na po, 2 buwan pa lang po. Opo, yun nga po. Pero still, may ano naman po siya. Recovery na po siya. Okay na po. Bali kasi, pag ang mother, nagkatigdas na, so protected na siya, na ita-transfer yung maternal antibody dun sa bago niyang panganak. So it protects the child up to 6 months to about 9 months. Kaya yun ang vaccination program natin nag-i-start na 9 months. So obviously, hindi siya pagka-outbreak, sinabi ni Secretary na rin kanina, we lower the age of vaccination outbreak. 6 months. So, paano ngayon yung bata? Anong gagawin? Nagkaroon na siya. So, that will give him or the child the immunity now. Okay. Dok, sa Ang statistics, iniiwasan natin yung magkaroon ng komplikasyon at yung komplikasyon kasi ang nakakamatay yung mga pneumonia. Napag-alaman rin na naitala ang pinakamaraming kaso sa Manila, Caloocan, Malabon, Pasay, Navotas, Taguig, Parañaque, Pasig at Marikina. 74% namatay sa tigdas ay 5 taong gulang na bata pababa. Kaugnay nito, idineklara na ng Department of Health ang measles outbreak sa Metro Manila at iba pang lugar. Ayon sa DOH, tumaas ng higit sa 500% ang mga kaso ng tigdas kumpara sa nakaraang taon. Sa kasalukuyan, tinatayang nasa 2.4 milyong mga bata pa ang posibleng maapektuhan dahil hindi pa nakakatanggap ng bakuna. Para maiwasan ang sakit, nanawagan ang DOH na gawing prioridad ang pagbabakuna ng mga bata laban sa mga malulubhang sakit. Libre ito sa mga local health centers ayon kina Dr. Edmund Lopez, Medical Center Chief ng San Lazaro Hospital at Dr. Perchito Abilino, OIC Epidemiology Bureau ng DOH. so 56 na ngayon, sir. On the average, we're seeing 40 cases a day. Pagdalahan talaga rito. Kaya nga nakikiusap kami, pati pakiusap ni Secretary, talaga magpabakuna. There's no better protection from measles kung di vaccinate. Pakilinaw, libre. Pabakunahan natin ang mga bata sa tigdas. Yan ang ating campaign ngayon. Libre po yan. Oo, libre yan. Sa health center meron yan. Pero kung mababa po ang porsyento ng mga kabataan o ng tao na hindi nabakunahan laban po sa tigdas, malaki po ang probabilidad na magkaroon po tayo ng isang malaking epidemya ng tigdas. So again po, nakiusap po kami sa lahat ng magulang, sa lahat ng mga lokal na gobyerno, tulong-tulong po tayo na labanan ang paglaganap ng sakit na tigdas at iba pang mga sakit na maaaring mapreventahan po ng pagbabakuna. Sige po. Mula rito sa lungsod ng Maynila, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Araw-araw po may namamatay na bata sa tigdas sa Metro Manila at iba't iba pang mga rehiyon. Kagabi, 3 po ang nakadagdag sa mga namatay sa tigdas, mga kaibigan. At ang programa pong ito ay ginagamit po natin para mulit-muli pakiusapan ang lahat ng mga magulang na may mga sanggol na hindi pa ho nababakunahan na tumakbo na po kayo sa health center, pabakunahan po ninyo ang inyong mga anak para makaiwas po sa posibleng peligro. Ang tigdas po ay delikado at kapag napabayaan po ay nakamamatay ang mga komplikasyones. Huwag na po muna tayong sumasali po sa mga kwentong politikal patungkol po sa Dengvaxia
At kami po ay nakikiusap din po sa mga sumasakay sa Dengvaxia issue na tigilan na po muna natin yan at pagtulong-tulungan natin, hikayatin ang lahat ng magulang na magpabakuna. Otherwise, milyong-milyong mga bata ang posibleng maitakbo po sa ospital and we can never tell. Baka ganun din karami ang masawi pagka tayo po ay nagmamatigas sa pagpapavaccine, pagpapabakuna po ng ating mga anak. So mahalin po ninyo ang inyong mga anak. Libre po ang bakuna. Tumakbo na po kayo sa mga health center. At kung wala po kayong tiwala sa health center, marami kayong pera, takbo na kayo sa private hospital para po mabigyang proteksyon ang inyo pong mga anak. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung issue po sa Dengvaxia yan at lahat po ay nakikiusap na isang tabi na po muna yan. At sa totoo lamang yan po ang naging sanhi kung bakit nagkaroon po ng sobrang takot ang mga magulang sa bakuna. Na lahat na eh. Na lahat na. Yung ini-issue po ng PAO sa Dengvaxia ay Dengvaxia lamang po pero nadamay na lahat ng lahat po ng mga bakuna. So yung mga magulang, especially yung mga nanay, ang tingin sa bakuna ay masama at nakakatakot. Ang tingin sa bakuna ngayon ay nakamamatay, which is not true. Which is not true. And until yesterday, nagsasalita kahapon si Secretary Duque na yung Dengvaxia ay hindi napapatunayan pa na yan talaga nakamatay doon po sa mga batang inireklamo ng magulang. But it will be remain a question at ang pukusan po muna natin, pagkaisahan na ipanawagan, kumbinsihin po ang mga magulang ay para po sa bakuna po ng tigdas at iba pang bakuna ng mga sakit na controllable naman dahil po may available na bakuna ang gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang hapon kay amigong Darrell de la Vega. Ayan. Na naghatid po ng masarap na kapeng barako galing pa sa Batangas. Talagang sinadya kami po rito. At bit-bit niya yung kapeng Batangas. Nasaan na ba yun? Akin na nga, Kuya Clarence, at pakita natin yung dala-dala ni ayan, ito. Ayan. So, salamat kay amigong Darrell de la Vega sa kapeng ito. Mamaya ilalagay po namin ito sa boiler, coffee boiler natin para matik pa natin itong kapeng Batangas. Yan. Salamat bro. Darrell sa kape. Ayan. Tama-tama, malamig dito. Thank you. At salamat din kay amigo Kimanoy June Bornasal, ang isang magaling na online anchor. Kaibigan po natin at kasama po natin sa Philippine Online Broadcasters Association. Nakasili po sa ating palatuntunan at si Manoy Engineer Hill Almasco. Salamat tabi Manoy sa patuloy na panonood at pagsuporta sa ating palatuntunan. Ituloy pa rin natin ang mga balita sa ating programang Kamaong Asero. Pamilya daw ni Villar nag-donate ng halagang 45 million pesos na gagawing wetland center sa Las Piñas. Tatawagin daw po itong Las Piñas, wetland center, Las Piñas, Parañaque Wetland Park. Ayan, alamin natin ang detalye ng report na yan. Atid na sa atin ni partner Jojo Sikat. Yes, parang Jo. Nag-donate ang pamilya Villar para sa pagpapatayo ng wetland center na nagkakahalaga ng 45 million pesos sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park. Kasabay nga ng pagdiriwang ng World Wetlands Day ngayong araw, ipinahayag nitong si Senadora Cynthia Villar, ang chair ng Committee on Environment and Natural Resources, na magdo-donate ang kanyang pamilya para sa pagpapatayo ng wetland center sa lugar. Sinabi pa ng senadora na ang naturang pasilidad ay magiging training center para matutunan yung kahalagaan sa kalikasan, museum, souvenir shop, restaurant at satellite office ng DENR para mas mabantayan nga at mapanatiling malinis ang lugar. Naniniwala si Villar na dadayuhin itong Las Piñas Parañaque Wetland Park at tuluyan ang dadagsain bilang isang tourist spot. Ayon kay Villar,
Kasi ang budget ng CHESA dyan, 45 million. Kaya lang may hindi maayos yung land ownership kasi ito is owned by PRA na ililipat sa DNR. So, hindi papasa sa government audit yung land ownership. Kaya we decided to donate na. But ang budget dyan is 45 million. Bali, ganun po abutin din yung may do-donate niyo, ma'am. 45 million, ma'am. Bukod dito, nagsagawa rin ng paglilinis at pagtatanim ng mangrove tree sa lugar ang mga kabataang estudyante ng government organization, AFP, PNP, Coast Guard, MMDA, DPWH at LGUs ng Las Piñas at Parañaque. Nagpasalamat itong si Villar sa mga lumahok at nakisa sa kanyang advokasya na panatilihing malinis at ang lugar at yung paligid ng Manila Bay. Ipinaliwanag din ni Villar sa mga lumahok ang kahalagahan ng pag-aalaga sa kalikasan na siyang pakikinabangan ng susunod na henerasyon. Ito si Jojo Sikat, nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat. Idire-diretso po natin sa isang report. Siyam daw na pulis kakasuhan ng indiscriminate firing ng NCRPO. Report hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Kasamang Errol, kakasuhan ng indiscriminate firing and alarm scandal at paglabag sa RA 10591 o illegal possession of firearms in relation to Omnibus Election Code o gun ban ang 8 sa 9 na nakakulong ng mga sospek habang itinurn over na ang isang minor de edad sa DSWD. Galit na sinermonan kaninang umaga ni NCRPO Chief General Guillermo Eleazar ang 8 sa 9 na mga sospek na inaresto ng MPD Police Station 9 at ng SWAT unit na mga rumisponde sa lugar dahil sa pagpapaputok ng baril kahapon ng umaga sa MH Del Pilar sa Malate sa lungsod ng Maynila. Kinilala ang mga sospek na sina Anjo Padilla, Jeffrey Mendoza, Angel Mirano, Julius Doliente, Marjay Dominguez, Bola Grace Morillo, Ron Jacob Hilario, Mark Zanyes at isang minor de edad na lalaki na mga residente sa Cavite. Matatanda na nakita sa record ng CCTV sa lugar na bumaba ang dalawang sospek na sina Dominguez at Padilla na mga pawang nakasuot ng itim na t-shirt sa sinasakyan na Honda Civic na merong plaka na Whiskey Delta Tango 710 na minamaneho ni Mendoza at naglakad patungo sa isang bake shop at bigla na lamang nagpaputok ng sunod-sunod si Dominguez na nang dalang Glock 26 caliber 9mm na baril na maswerteng walang tinamaan ng ligaw na bala. Agad namang naharang ang 3 sasakyan ng mga papatakas na sospek ng mga otoridad, kabilang ang isang Honda Jazz na merong plaka na Whiskey Mama Oscar 503 at isang Honda Civic na merong plaka na Zulu Jaguar Zulu 795. Nakuha sa posisyon ni Dominguez ang ginamit na baril na meron laman ng mga bala at 2 magazine. Na-recover din sa lugar ng pinangyarihan ng 12 piraso ng mga basyo ng bala para sa parehong kalibre ng baril. Ayon sa sospek na si Dominguez, nagawa umano niyang magpaputok ng baril dahil sa kanyang sobrang kalasingan. Sa isda. At dahil sa impluensya ng alak nga, wala pa kundangan na kumuha ng baril at tagabot. You can just imagine kung ganyan iisip natin na wala kang paggalang sa ating batas. So hindi natin ito kinukonsinti at the same time, magsilbi itong babala sa iba. Na sa ating pinag-ting na crime prevention effort dahil nga tayo ay heightened alert at meron tayong sinasagawang anti-prevention effort para sa pagdating ng halalan. Kaya panawagan natin sa ating mga kababayan, bilang kabataan, na sumunod sa batas. At huwag gumawa ng mga bagay na magiging hindi magandang halimbawa sa ating mga kababayan. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, amigong Jose Coy Laura sa report na yan. I stand corrected, hindi pala mga pulis yung suspect, ano? Mabilis na narumisponde yung mga pulis. Ayan, so kala ko mga pulis yung nagpaputok mismo. Hindi pala, di ba? Hindi. Tama? Hindi mga pulis. Kasi, nalito ako. Na mga yung script ni Coy,
Mga pulis ba yan? Hindi yata, di ba? Hindi. So, hindi po mga pulis yung mga nagpaputok. Take note, heightened alert ang buong bansa. At mahigpit ang pagbabantay ng mga otoridad ng PNP sa pagdadala po ng baril. I understand, kinansila na po yung mga permit to carry. At delikado basta kayo magbibit-bit ng baril nang wala pong permit to carry or hindi naman kayo nakakuha ng exemption. Alright? Lalo't ngayon po ay nasa loob na ng peryodo ng election. Election period na po ngayon na nagsimula po noong January 13. Tuloy tayo mga kaibigan sa ating palatuntunan pa rin. Inuulit-ulit po natin ang panawagan sa mga kababayan natin na kung sino man pong natuluyan ni Pauline Katindig, isang 13 anyos na taga Santa Rosa, Laguna, na sabihan niyo pong umuwi na. 13 years old na dalaging ding. I understand, baka grade 5 pupil po ito or grade 6 pupil. At ito pong si Chris Britannico na isang 15 years old na taga-ron din po sa Santa Rosa, Laguna. Nawawala din at hindi po pa rin nakakauwi. At isa pang dalagita na si Jaira Tanyo, 14 years old. Ayan, taga doon din po sa Santa Rosa, Laguna. Huling nakita po noong February 4 si Jaira Tanyo. Ulitin po natin ang ating panawagan na sa sino man pong natuluyan ng mga batang ito, mga pinakita natin sa screen, paki-advisean po ninyo na magsiuwi na po sa kanilang mga tahanan at nag-aalala ng todo ang kanilang mga pamilya. So, nandiyan naman po naka-flash yung mga numbers. Now, kung mahirapan po kayong tingnan yung mga numbers dyan, pwede nyo pong itawag sa amin kung nakita po ninyo at nariyan po sa inyo sa 0927-494-2175 at sa 0949-736-5000. We just wanted to hear honest report. Huwag tayong manloloko ng pagre-report kasi may iba na kunyari magre-report na naroon sa kanya, wala naman pala. So please help us find these 3 kids na makauwi na po sa kanilang mga tahanan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tama, yung mga nagpaputok ng baril, mga kabataan. Na dahil lamang po sa kalasingan, sabi nung suspect na may baril, nagawa niya raw ang pagpaputok. 11 basyo ng balang nakuha. So 11 shots, 11 fires. Mabigat-bigat yan, ha? Indiscriminate firing. May sinabi ba doon kung illegal possession yon? Walang sinabi, yan. So, sabihin, kung ano man ang abuti ng taong abusado, alam niyo ang mahirap dito sa mga taong hindi po madisiplina ang sarili at ang feeling ay napakatapang kapag may hawak-hawak na baril. I will tell you straightly, yung baril po ninyong hawak ninyo. Pag inabuso nyo po yan, yan mismo ang magdadala sa inyo sa kulungan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Jan Garcia from Cavite. Magandang hapon po and thank you for watching our show. Suki po natin doon sa palatuntunan. At tayo magpatuloy. By the way, sa ating pagbabalik mga kaibigan, kausapin nga po na natin ang taga MMDA dahil may isasara daw pong mahalagang artery ng Metro Manila very soon. Anong very soon? Mamayang gabi na nga yata Mamayang gabi. At yung closure daw po will last until December. Diyos ko po, napakatagal nito. Alamin po ninyo sa pagbabalik po ng palatuntunang Kamaong Asero habang inuulit din po natin ang ating survey question. Dapat bang tanggalin sa pwesto si Budget Secretary Benjamin Diokno dahil po sa issue ng pork barrel? What do you think? Ano po ang inyong opinion? I-register po niyo ang inyong mga opinion sa ating comment section. O di kayo i-text po ninyo at yan po ay garantisadong babasahin po natin. Balikan ko kayo mga suki pagkalipas po ng ilang importanteng paalala.
Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.